at dito para sa section ng ating forum sa hapito, Makikita natin ng slide na uh, mayroong mga nakasulat ng dialogong ng urihiyon Hello and welcome. Maligayang pagbati sa pagpapatuloy ng ating uh, forum na virtual sa hapong ito na ang tema ay Dialogo Pang Rion. Ako si Dayana, uh, si uh, Christina na kasama sa uh, NTFP APS, yeah. so, merong mga itong mga pahayag na ito na may mga interpretation na Tagalog, Tamil, Indonesia, Vietnamese kung kaya eh uh, uh, mamili lang kayo ng uh, lingwahe na gusto ninyong uh, mapakinig uh, para sa pagpili na uh, nasa ibabang ba bahagi ibaba na mamimili kayo kung anong gustong lingwahe. Kung uh, tayo ang gusto niyong lingwahe, uh, piliin nyo ang Japanese. Ang ating uh, session ngayon ay gumagamit ng platform na webinar. Uh, Meron din tayong mga Q&A mamaya. Uh, meron makikita sa ibaba na isang uh, uh Q&A box. Uh, ngayon ay pakikilala ko sa inyo ang ating moderator, uh, si Dassel uh, Labapis, galing sa EFT Asia. Salamat, Christina. Uh magandang hapon o umaga. Uh, kasapi ako sa NPFPAT, uh, bilang isang opisyal at tagapaggawa uh, sa expert group na ito. Ako ang magiging moderator sa sesyon natin ito. Ang tema niya, dayalogong pangriyon sa pagbibigay uh, kakayanan at pagpapayaman ng polisya at mga gawain uh, na pag-uugnay ng pagkain gubat, biodiversity at uh, uh, livelihood na berbasis sa tabutan. At uh, kabilang sa ating katalakayan sa hapong ito ay ang mga iba't ibang uh, aspeto ng tema natin o paksa natin. Uh, ngayon, ang unang keynote speaker natin, uh, pinakikilala ko si Dr. Ramon Rosali, na isang uh, magtuturo, professor at uh, dating dekano sa University of the Philippines sa Los Angeles. Na ang uh, specialidad niya ay sa uh, paksang uh, ng timber forest products o produkto na hindi kayo. Maraming salamat, Dasel. Magandang araw sa lahat. Nabanggit ni Dasel. Uh, ako ay nauugnay sa isang universidad sa Los sa uh, bilang profesor na ang uh, espesyalista ko ay uh, espesyalisasyon ko ay uh, mga produkto ng uh, kagubatan na hindi uh, kahoy. At uh, matagal-tagal na rin ako ng uh, uh, may kaugnayan sa mga gawain ito. At ang karanasan ko ay malawak, uh, nakasulat na rin ako ng isang libro at iba pang mga publikasyon na may uh, kaugnayan sa ating tema. Uh, ito ay pinapasok na natin na uh, paksang ito bilang isang subject sa uh, mga degree na BS sa uh, universidad. sa ngayon, uh, ito ay uh, iminumungkahi na o pinag-uutos na, na magiging uh, uh, kasama sa kurikulum uh, sa na sa paraang uh, malawakan. Uh, ito ay hindi lang uh, may kaugnayan sa gubat o forestry, malaki ang kaugnayan ng kultura ng mga katutubo, ng pagkain nila, ng uh, kalupaan apo uh, ako ay gumagawa din ng mga pananaliksik sa mga produktong uh, gubat na hindi kahoy. At uh, iba pang mga inisyatibo, inisyatiba na may kaugnayan sa paksang ito. Ako ay anib din sa mga uh, na may kinalaman sa paksang ito. Uh, na naka sa uh, sa pagkain uh, bukid at uh, ako ay uh, ang isang libro na aking sinulat ay, ay naisulat namin kasama ang uh, isa nating uh, partner dito sa Networks sa ito na si Madu sa galing sa India Ang ating uh, mga uh, nakagawian ng gawain ngayon ay uh, sadyang malawak, uh, tagubatan, maka ng uh, bukid. Kung kaya't uh, para sa akin, uh, bilang member ng expert group ng NPAP, ay malaking karangalan uh, para sa akin ang makapagbahagi ng aking karanasan at kaalaman, uh, makikita natin ang isang uh, o isang uh, word na outlook uh, para sa akin, kinakailangan na uh, uh, i-analyze natin kung ano ang talagang tunay na kahulugan nito. Uh, sa aking pagpananaliksik uh, natagpuan kong ang ibig sabihin ng outlook ay uh, nakatuon sa resulta. Kung anong kahulugan at uh, papel nito sa kapakanan ng mga mga mamamayan nating uh, katutubo? Na kung saan na kinakailangan huwag nato huwag tayong gumawa ng pamamagitan na makakapag uh, makakagawa ng hadlang sa kanilang uh, uh, pangungulikta ng pagkain, pagkain gobat. At uh, mas uh, importante na ang mangyayari ay makamtan natin ang paraan na libre silang makakakulikta ng pagkaing uh, bukid. Uh, sa kabila ng pandemics uh, na nagkaroon ng epektong mabigat sa pagkaing ginagamit uh, at uh, mahalaga sa ating mga katutubo, uh, naranasan natin uh, kailangan bigyan sila ng tulong. isang hadlang ay ang mga mamamayan at ang katutubo ay sadyang napakalayo na may hirap uh, marating upang matulungan, magbigyan sila ng uh, mga kaukulang uh, services. Tulad ng uh, pagtuturo na online, ang uh, mga mga, pagong, mga makabagong paraan para uh, masuportahan ang kanilang uh, pangangailangan sa akses ng mga karani uh, karaniwang pagkain Kung kaya't kinakailangan nating uh, samasamang uh, suportahan na magkaroon sila ng uh, access at uh, oportunidad na walang uh, nasisira o walang uh, naitatakon na walang pagkasira ang lahat ng kalupaan na kung saan na uh, pinakikinabangan ng mga mamayamayan, uh, lalong-lalo na ang ating mga kapatid na katutubo Kung kayat uh, hanggang hindi natin naririnig ang kanilang mga uh, boses, ay nangangahulugan na marami pa tayong nararapat gawin. Kaya kasama ang pag-asang at pananaw na magkaroon ng siguridad ng pagkain, ay marami pa tayong dapat dadawin upang makamit ang resulta. na Sa panig ko, iyon ang tunay na kahulugan ng outlook. kaya makinig tayo at uh, mapakinggan natin ang boses ng ating mga katutubo at irerespeto ang kanilang mga karapatan, ang kanilang kultura, ang kanilang identities at ang kanilang kultura. Salamat eh uh, sana magkaroon tayong dialogue na, uh, na productive. Salamat Dr. Rosal sa lahat ng mga pag-iingat uh, na binigay mo para sa mga uh, katutubo natin, kasama na ang uh, pagbubuo uh, ng mga ebidensya at dokumentasyon. Sa ngayon, uh, sige ng madaling uh, isa ring uh, uh, magbibigay sa atin ng pahayag uh, Patungkol sa paksa natin ngayong hapon, uh, malawak ang kanyang karanasan, malalim at malawak ang kanyang uh, uh, kaalaman Pinakikilala ko ang ating tagapagsalita Ay magandang uh, hapon o umaga. Siya ay nagsasalita mula sa Sweden uh, na kung saan sa ngayon ang lamig ay natatabunan ng uh, yelo. Uh, sa Sweden na uh, kami ay kumakain din ng mga pagkain galing sa uh, sa bukid o sa gubat. Uh, hindi lang sa ngayon dahil sa winter. Kaya mahalaga sa amin ang kagubatan. Para sa akin napakahalaga ang uh, pagpapahayag ng sa Lubin uh, hinggil sa uh, pagsama sama pagtutulungan uh, sa likod ng pandemya ng COVID-19 uh, at ang kanyang uh, epekto uh, sa lahat ng aspeto ng uh, lipunan, ng ating mga kabuhayan, ng ating uh, uh, ating mga kapaligiran Ngunit uh, ako'y nagagalak at ikinatutuwa ko ng lahat ng uh, gawain ng grupong ito sa likod ng uh, pandemya kahit na uh, malaki ang naging epekto, mabigat at malaki ang epekto ng pandemya kung kaya uh, itong forum na ito ay napakahalaga at uh, malaki ang tulong upang sama-sama na paunlarin natin uh, para maging sustainable ang mga system ng ating pagkain at uh, pagdadagdag ng kaalaman katulad na uh, ano ang mga uri ng pagkain at mga paraan na magiging sustainable ang supply nito uh, at ang uh, kahalagahan ng uh, uh, collaboration at tulong-tulong uh, na uh, pagpapatuloy ng ating uh, gawain. lalo na uh, ukol sa kapakanan ng ating mga mamamayang katutubo. Uh, kami Interesado din kami sa mga pagkaing uh, bukid na ito at uh, kung ano ang uh, maaari naming ibahagi. Kung saan ang sistema ng pagkain ay mas talagang napakahalaga. Uh, may mga problema na eh uh, mayroong uh, pagkasira ng mga pinagkukunan natin. Uh, ang mga komunidad at mga pamayanan na ito ay ay nakakatagpo ng uh, hadlang sa pag-access ng pagkain na masustansya. Uh, meron na tayong uh, napakaraming uh, data uh, sa iba't ibang aspeto. At, uh, pinakailangan natin gamitin ang mga kaalaman na ito, informasyon na ito upang uh, mapanatili at uh, mapa, uh, mapaganda natin ang mga sistema ng pagkain. At uh, isama natin ang sistema ng pagkain ito sa mga sa mga system ng agrikultura kung kaya't ang magiging magiging malawak ang sistema ng agro agrofarming uh, agro farming o kung kailangan na ipagpatuloy natin ang dialogo ng katulad nito may mga hadlang o hamon uh, sa hinaharap mga oportunidad din uh, na magkaroon tayo uh, ng uh, negosyo o uh, tulad ng ginagawa ng isang modelo sa Brazil na may mga mamamayang katutubo na uh, pinapayagang makapasok at makatira sa kagubatan at uh, Makinabang sa mga uh, produkto at uh, ito ay mahalaga pang uh, magaya natin o magamit natin ang mga modelong tulad nito para i-apply natin dito sa ating sariling uh, uh, lugar. Meron din kahalagahan ang uh, ang uh, pagpapanigurado ng uh, karapatang uh, tenure o legal na karapatan ng mga katutubo uh, sa kanilang uh, lupain o sa mga lugar na kung saan sila nakatira o kung saan sila nangungulikta ng mga pagkain eh uh, meron din tayong mga kurso sa sa sa, sa Europa uh, na nami kaugnayan sa paksa nito uh, sa palagay ko eh pwede nating uh, pakinabangan uh, lalo na sa mga may kaugnayan sa ating nets network na ito at ang uh, network natin na ito sa palagay ko ay mas epektibo kung mapalawak palagi natin uh, mapalawak pa na magiging uh, applicable sa buong mundo Inaasahan natin na pagpatuloy natin ang ating kolaborasyon uh, na walang katapusan uh, lalo pang uh, ibayuhin para madagdagan pa ang ating kaalaman at ang karanasan at ang ating mga pananaliksik upang sama-sama nating uh, makamit ang ating mga adikain. Salamat. Uh, salamat sa siyani sa pagsuporta ng ating mga uh, gawain at initiative. Uh, at uh, magbibigay ng at magbibigay ngayon ang uh, pahayag si Ginoong Giovanni Reyes na kasama sa mga katutubong uh, kankanay sa Ipugaw sa Uh, bahaging uh, norte Hilaga ng ng uh, Luzon Malawak din ang kanyang uh, kaalaman at karanasan sa paksa natin ngayon uh, lalo na sa bahagi ng karapatang senior uh, Hindi lang sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo, magandang hapon, magandang salamat sa mga nag-organisar ng uh, forum na ito. Payagan niyo akong magsimula na magpahayag na walang siguridad ang pagkain kung walang biodiversity. At walang biodiversity kung walang uh, mamamayang katutubo at walang mga teritoryo na uh, pangpakain o pangkabuhayan. At ang reliswa at ang ang kaugnayan ng mga katutubo sa reliyon. Uh, ngunit ang pamalaan ay nagkukulang sa bandang ito. Noong Mayo 2019 may nagsabi na ang mga katutubo natin ay na sa kanilang lugar na nagpapatuloy ng kanilang gawain. Ang Deputy Secretary ng UN nagpahayag na nagkaroon ng Maraming siyadong hadlang at uh, problema na nasa salubong natin. At ang mga organisasyon na pangdaigdigan ito ay malaki ang papel. Sa kung saan sinasabi nila na ang proteksyon ng... Uh, ang mga pagkasira ng ating mga tagubatan at biodiversity ay tuloy-tuloy ang kasira at pagbaba ng kanilang kalidad at uh, laman. Mula sa mga Uh, pahayag na mga ito. Uh, lahat ay nagpapahayag ng uh, parehong sentimento. Kung titingnan natin kung paano kabilis ang pagkahara ng uh, mga kagubatan uh, sa buong mundo, lalo na sa Pilipinas sa bawat taon ang pagkasira ng mga kagubatan nito ay nakaapekto ng masyadong uh, mabigat para sa ating mga mamamayang katutubo. Na kung saan ang kanilang mga lupain uh, uh, katutubo ay tuloy-tuloy ang pagbawas. Na kung saan ang pamumuhay ng mga katutubo ay masyadong naapektuhan. Kinakailangan natin tingnan ang lahat ng elemento ng pagkain pagkaing bukid at uh, pangkabuhayan. Hindi lang biodiversity, ngunit uh, ang mga papel ng mga katutubo sa ating kasaysayan na may kinalaman sa konservasyon sa isang uh, sesyon sa United Nations uh inahayag ko na ang produksyon ng pagkain at uh, distribution sa mga katutubo ay tulad ng uh, kung walang pagkain uh, at uh, na tinatanggap at mabuti sa mga katutubo ay kinakailangan meron silang uh, access na, pinang, uh, na nanggagaling sa kanilang uh, kalupaan. kinakailangan meron silang control ni sarili silang pangapamamalakad uh, uh, sa kanilang sariling lupain May mga 20 uh, milyong Pilipino sa na nangangailangan ng uh, services ng tubig. At ang kaugnayan ng uh, palay o bigas sa tubig na parihong kinakailangan ng ating mga mamamayang katutubo. Ito yung mga hadlat sa pagbabago ng klima marami sa ating mga uh, lupain na uh, para sa mga katutubo na na-analyze na, na natagpo uh, ang mga lugar na iyon na mapa eh pwedeng uh, mag-absorb ng carbon na Galing sa mga sasakyan at ang mga teritoryo ng mga katutubo sa Pilipinas ay lima hanggang pitong uh, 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 milyon hektarya na uh, merong kagubatan na pwedeng uh, mag-contribute sa buong mundo, sa kapakanan ng buong mundo. Sama ang suporta uh, ng uh, agam na magsusuporta uh, sa mga bagay na ito katulad ng uh, ginagawa natin sa paglaban ng pandemya para uh, masigura natin ang kapakanan ng mga uh, kababayan natin sa hinaharap Maraming salamat, uh, Ginoong Giovanni, uh, sa lahat ng mga paalaala uh, sa pagkaroon ng respetar ng ating mga mamamayang katutubo at uh, pagkikilala at pagpapalakas ng kanilang mga katutubong kultura uh, na may kaugnayan sa uh, bukirin o kabubatan sa biodiversity at ang uh, mga interrelasyon ng lahat ng mga elementong ito sa ating paksa. Kung mayroong mga pagtatanong, uh, pwede ninyong i-type sa uh kung makita ninyo sa baba merong kahon merong box na Q&A na kung saan pwede ninyong i-type ang inyong mga katanungan at uh, mamaya ay masasagot natin ang mga iyon uh, may mga paalaala din na uh, bibigay natin sa mga may gustong uh, ibahagi uh malugod naming jahan sa ngayon, uh, sa pagpapatuloy ng ating sesyon, si Ginoong Maddo Ramnat na galing sa India ang magpapahayag ng kanyang uh, contribution. Uh, malaki ang nagawa ni Ginoong Mado sa NPFP. NPFP, uh, uh, sa galing sa India. At uh, tulad ng iba, malawak ang kanyang kaalaman at karanasan sa sa topic na pagkain bukid uh, biodiversity at pangkabuhayan isa siya sa uh, sumulat sa librong uh, Wild Taste in kasama si Dr. Asal. Salamat uh, Dasen. Uh, ito ay isang uh, slide. Uh, makikita natin dito ang mga pagkaing na uh, wild, pagkaing bukid sa rehiyon ng Asia. Uh, kung saan ay pinabalak uh, natin pag-isahin upang magkaroon tayo ng common na uh, Common na strategy ang posisyon natin sa ngayon ay napapanahon na na magsimula tayo sa posisyon ng lakas, uh, hindi sa hina at tuloy-tuloy uh, na pagbalidit natin ng ating mga gawain uh, sa sa framework ng science ng agham kaya ang ating basihan palagi ay adham. Ito ay uh, pandagdag na responsibilidad ay nangangailangan upang magkaroon ng uh, ekspresyon na malinaw at uh, hindi lang mga pananalitang walang uh, katuturan uh, pwedeng mag-backfire sa ating misyon. Ito ang nais natin makampan. Upang ma-facilitate natin ang pagpanumbalik ng uh, mga pagkaing na uh, katutubo at ang kanilang tradisyon at ang kanilang kalusugan pabalik sa mga pamayanan kung saan ito nararapat para lahat ng mga katutubo ay mayroong access uh, sa mga uh, bagay na ito. Para ang mga pagkain uh, ay mananatiling na... Uh, uh, sa uh, ginawa uh, makabagong panahon. Uh, maraming mga country papers na kung saan na palaking uh, katawan ng uh, uh, kaalaman ay sa buong rehiyon uh, na may uh, kaugnayan sa pagkain uh, bukid uh, kasama ng uh, sustainable na uh, pagharvest ng mga uh, techniques sa pagproseso sa uh, mga component na sa sarili niya ay isa na ring mundo Uh, ang mga nagawa natin hanggang sa ngayon ay parang uh, panimula lamang uh, kaya sa uh, ngayon ay kinikilala na nga ay masyadong uh, interconnected at uh, kaya ipagpatuloy at kaya pagyamanin pa natin kung saan kinakailangan natin na sama-samang uh, maksiyon upang uh, mayroong merong, sapat na pag-iintindi sa pagkukulang sa tuloy-tuloy na uh, pagkukulang sa mga kaalaman, akses, at papahalaga ng pagkain bukit. Uh, ang mga dahilan nito ay galing sa mga komunidad, ang mga local appreciation nila. At meron din galing sa labas, katulad ng mga pulisya ng uh, na nasyonal, ang mga agreement na international Ang mga pagbaba ito o pagpukulang na ito ay may kaugnayan din sa tuloy-tuloy na pagliit ng mga lugar na pinakikinabangan ng ating mga katutubo. Ang kanilang mga landscape, ang kanilang mga tradisyon at kultur, kasama na ang kanilang uh, pagkakakilanlan o ang mga ideya na kasama ang kanilang ang mga adikain uh, at uh, value ang kanilang mga pagkain ay patuloy na uh, lumalawak kaya ang uh, kaalaman ng mga lumad, mga katutubo at ang kanilang mga karapatan ay hindi nabibigyan ng halaga ng tamang na uh, pagkilala ng halaga at uh, parang inuturing nila na exotic na kung saan kung saan kailangan uh, gamitin natin ang agham upang ma-validate uh, kung saan kung may bago o may pagbabago ay ito ay nakabasi sa agaham. Sa buong regyon, uh, merong uh, kumplitong uh, pananaw sa mga tuntunan o polisi uh, na may uh, kaugnayan sa papel ng pandemya sa pagkain gubat talo uh, na sa mga dieta o pagkain ng mga katutubo kung saan ang mga proyekto, mga pang-intervensyon uh, hindi na ang mga pagkain na uh, ito uh, hindi nabigyan ng konsiderasyon o, o tamang atensyon. Uh, kung kaya't uh, ang mga komunidad ang mga komunidad ay nagkaroon ng kasanayan at uh, kaalaman na uh, sarili nila at uh, ito ay hindi nangyayari sa sulod sa, sa loob ng isang state kung kailan kung kailangan, kailangan nating i-mainstream ang agri ang agrikultura mainstream ay uh, kailangan uh, i sa nutrition ang ating misyon ay kailangan ibalik natin ang pagyamanin ang sistema ng pagkain uh, sa Paksang ito kinakailangan nating isama ang lahat ng uh, pamamaraan ng pagkain na uh, na pangkaraniwan sa rehiyon. Isa na rito ang uh, pagsasaka na uh, sumusunod sa rotation. Uh, na kung saan ang mga klase ng halaman na hindi masyadong nakikilala ang uh, mga uh, mga pananim na tradisyonal ay ay tinatanim at pinapakinabangan ang mga pagkain hindi pa naitatanim ay hindi pa uh, nakakaroon ng uh, lugar kung saan pwedeng uh, kuhanin uh, sa mga landscape na nasa kanilang lupain, ang mga pagkain sa nagaling sa kagubatan. Lahat na ito ay kinakailangan nating uh, bigyan ng uh, pampalakas, pampabuhay na dagdag uh, upang magkaroon ng system ng pagkain at uh, pagsasaka ng tradisyonal na uh, maunlad. Ang malaking hadlang ay ang tinatawag na tenure. Uh, may mga bansa na ito ay makikita lamang sa papel at uh, hindi nasusunod. Uh, baga sa espiritu lamang at hindi naman nasusunod. Kaya ay matagal ang kanilang implementasyon ang siguridad ng tenure ay isang basihan upang uh, paniguraduhan uh, natin na ang uh, katutubong kaalaman at tradisyon ay tuloy-tuloy at maibalik natin ang system ng ang system ng pagkain ng mga katutubo at ito ang ating mga aksyon uh, kung ano ang talagang uh, Atos ngayon ng mga uh, ng seguridad na katutubo. At kung merong uh, kakulangan, gaps, uh, ay kailangan nating uh, harapin at mabigyan na uh, karampatang aksyon tulad ng intervention. kakulangan na ito ay makikita natin sa iba't ibang aspeto ng uh, paksang pinatalakay natin. Saan na kinakailangan ang pag-uugnay ng ating uh, ginagawa? sa patungkol sa pagkain bukit na buket at ng pamamaraan ng pagkain ay nakaugnay sa uh, mga policy frameworks uh, na kung saan mahalaga na ang isang layunin ay uh, upang matapos uh, ma sa ang uh, kagutuman. meron ding problema sa paggawang na popular ang mga pagkain na uh, bukid. Dahil ang mga komunidad ay nasa magkaibang posisyon. Kung kaya't kinakailangan din natin ang magkaibang estrategiya, kinakailangan natin na magkaroon ng talakayan, deliberasyon na Uh, mas uh, malaliman at mas malawakan uh, na kung saan ang salitang healthy and health forest ay mabibigyan natin ng tunay na kahulugan kaya kailangan ang gawaing uh, praktikal sa sa lupa na isinasama natin napasok natin sa buo sa sistema na pangkalahatan kasama ang mga pagkain at uh, pagsasaka ng mga tradisyonal na pagkain pag-document uh, uh, ng mga lahat ng mga pananaliksik na may kaugnayan sa nutrisyon uh, kaya ang aming mga rekomendasyon o mungkahi para sa lahat ay magkaroon ng dagdag, uh, malawakan at malalima na palakayan para sa malaman natin uh, kung ano pa ang sunod na hakbang. Uh, anong mga uh, kaalaman o informasyon na meron kita? Ano ang wala pa? Uh, at ang mga plano na short term, anong mga policy na kailangan uh, magkaroon kita? So, salamat sa uh, mado. Uh, ating uh, inahayag ni Ginoong Mado ay comprehensive. Malaking uh, contribution ito sa ating dialogo. Uh, ito ay inaasahan natin na mabigyan ng uh, matuunan ng uh, atensyon ng ating mga panelists. Kung meron kayong katanungan, i-type lang sa Q&A box o sa chat box sa iba So, sunod nating uh, speaker, uh, si Ginoong Melvin, ay isang uh, katutubo uh, manunubo. Na malawak din ang uh, karanasan, kaalaman sa bagay na may kaugnayan sa mga pagkain ng bukid mga katutubo, mga kultura lalo na sa mga katutubong Negrito. Ang interest niya ay upang mapag-ibay at madagdagan ang, ang mga ang sistema ng pagkain at kultura ng mga Negrito. will never starve to death uh, in the forest because there's so much natural food to be found women's works in the home and planting in the fields while the men go to the mountains to hunt our forefathers told us never to leave this land that we inherited from our forefathers stay here on our land and never leave it and your grandchildren and great grandchildren will also enjoy the fruits of the land. The idea originated with the Aktapanopoe Festival uh, in Infanta, uh, Naginawa, noong 2010. They invited people from the Kakai areas for I, for Ita attended, They liked the idea They said we wish we could hold a festival like this That's where the idea took shape And with the support of EPA the Foundation for Philippine Environment the dream became a reality uh, kikita natin itong mga katutubo uh, uh mm -hmm. rin ang isang uh, team na kung saan na uh, mayroong merong pakikibahagi uh, tinatawag nilang uh, mami uh, pakikibahagi na pangkani ng mga katutubong ito kung saan mahahaksian natin mga nakakawian ng na nilang uh, mga activities uh, sa, na may kaugnayan sa kanilang kultura. Ang kanilang tradisyon, pagkain, uh, at ang kanilang mga kasanayan. Food from the forest. What I learned from my parents was to plant Like cassava, sweet potatoes, and yams. We're showing the different crops we plant, including cassava, the food we, eat, the bananas, and wild lima plants. They're like domesticated lima beans that you cook, but you can cook just cook them right after picking. You can just uh, you can just cook them uh, without soaking them in water overnight. Kalot and ililo are poisonous, but when they're cooked, they're not poisonous anymore because they're cooling. The food that we eat includes sweet potatoes and cassava, and wild bananas that are full of seeds that we usually eat, and also bananas with banana leaves That's we eat. Often. In the mountains we don't use plates if we don't collect banana blossoms to sell traders won't uh, sell the food that they bring to the mountains with them but will never start at the mountains because there's so much natural food to be found and I and quality ang kalidad at uh, ang uh, kanilang uh, nutritional value traditional dances and rituals ang pagpapalakas tidad, ng mga negrito community ng uh, negro sa Pilipinas. Uh, magandang hapon po sa lahat. Eh uh, diskusyon na Mado ang uh, mga hamon at rabal uh, sa India. Sa ngayon, uh, magpupokus ako ang mga gawain ginagawa natin sa pagpapatibay at pagpapalakas ng mga kapasidad ng mga community uh, mga negrito sa komunidad na katutubo sa Pilipinas. Ito ang mga inisiyatiba ng uh, network, ang pagpanumbalik ng mga ecological at cultural na aspeto at uh, kalusugan at nutrisyon. Makikita tani nito to ang ibat-ibang larawan na, na paggawa uh, nila, pagproseso nila ng pagkain, uh, pagkulit galing sa bukid Kung kaya't ang uh, advocacy ng network na ito ay ang uh, pagpanumbalik ng uh, uh, access ng kanila ng uh, ng kultura sa edukasyon at uh, pananatili ng kanila na kalupaan. kita rin dito ang mga pangkabuhayan, ang akses sa mga uh, resources at uh, pagpapapanatili o conservation ng kagubatan at kapaligiran at uh, panumbalik ng kultura, ng halagang uh, kultura Uh, ito restoration o pagpapanbalik ng uh, kultura at ekolohiya ng uh, mga lugar na katutubo uh, uh, Kung ang ating eh uh, titingnan uh, ang mga nangyari noong pagsabog ng na uh, bulkan Pinatubo Saan malaki ang naging epekto sa ating mga mamamayang katutubo sa lugar. Uh, sa mga pahal naon na yun, ay, uh, sila ay nakikinabang sa bukid at sa mga kabundukan para sa pangangailangan nilang pagkain. Ngunit uh, sa ating uh, naalaala dahil sa pagsabog ng bulkan ay nagkaepikto ng masama at uh, nagpahirap sa ating mga katutubo. At ang kabuhayan, uh, akses sa uh, resources at uh, konservasyon. aa uh, makikita natin dito ang uh, mobile na eskwelahan. Uh, ngunit konekta uh, ito ay napilitang uh, hindi ituloy muna dahil sa pandemya. Ang kinakailangan natin ngayon ay paano itaguyod ang uh, edukasyon na nararapat. Ang uh, kasagutan dito ay oo at kailangan harapin natin at uh, ipagpatuloy natin at gawin natin sa lalong madaling panahon. Uh, Ng mga mobile schools na ito uh, na may sinusundan na curriculum ay lalo nating uh, palakasin uh, at pa paramihin para lalong mas uh, epektibo at na uh, nararating ang uh, maraming uh, kabataan. cultural advocacy and capacity building uh, ito ang mga gawain na uh, bahagi ng ating programa. Makikita natin sa slides na ito ang uh, iba't ibang mga uh, events o activities kung saan na uh, may partisipasyon ang mga katutubo uh, sa pamumuno ng mga uh, leaders at advocates ang sentro ng uh, programa ay na kalagay sa kalupaan at uh, kagubatan na may kaugnayan sa mga mamamayang katutuwa. sa makikita natin ang kahalagahan ng uh, sinasabing collective effort sa masamang uh, pagpapatuloy ng ating mga gawain upang maitaguyod ang kapakanan ng ating mga katutuwa. Ito makikita natin kung paano ma, uh, mapanigurado natin ang pagprotekta sa kaalaman na tradisyonal at kapakanan at karapatan ng mga komunidad, komunidad na katutubo uh, na pagsamasamahin ang mga uh, kawain na multilevel level efforts at ang intergenerational transfer of knowledge. Uh, pagpapalawak at uh, ikibahagi ng uh, kaalaman uh, mga values at uh, na intergenerational at ang mga kakayahan uh, ng mga katutubo Maraming salamat sa uh, inuong na tayo ng panahon. Pero kung may katanungan. Ito na ang pagkakataon ng... Uh, upang masagot ang inyong mga katanungan ng ating mga uh, eksperto uh, sa pagpapatuloy ng ating uh, dialogo pagpatuloy natin uh, ang susunod na magiging moderator. Uh, si Ginang Feme at si Ginang Chrissy ay magiging moderator para sa ating susunod na dayalogo. kasama ang ating mga resource persons. Pinapaliwanag uh, dito ang mga kaalaman at karanasan ng ating mga moderator. Saan makikita na gano'ng kalawak at kalalim ang kanilang uh, kaalaman sa paksang aking tinatalakay uh, hindi lang sa uh, region uh, sa, sa bansa nila, sa rehiyon, hindi sa hindi sa iba, ibang lugar pa ng mundo Meron pa rin. Ang lahat na ito ay may kaugnayan sa mga activities ng NTFP uh, support group. At, uh, at si Anne. Maraming salamat, uh, Dasal. Karinig, napakinggan na natin. Ang sitwasyon ng uh, port kahapon. At ang... ang mga problema na uh, nasa lubong paling kay Mado. Uh, saan uh, ang mga batas at mga tuntunin ay nasa papel lamang at kulang ang uh, implementasyon sa sa field. Ang mga bahay na ito ay nagsasabing may magandang oportunidad oportunidad para sa uh, pagpalawak natin para sa hinaharap sa ngayon. Makakaroon tayo ng patakataon na makinig sa mga ekspertong galing sa ibang bansa o international experts. Sa iba't ibang aspeto ng uh, tema na ating uh, pinakuusapan sa ngayon. Ang una nating uh, magsasalita. Ay si Ginang Nonet Royo, isang abogada at uh, ang kanyang uh, kaalaman at karanasan ay uh, nakatuon sa mga karapatan ng katutubo. Hindi lang sa Pilipinas kundi sa iba ibang, ibang bansa At marami na siyang natulungan sa pag eh, patayo ng mga mekanismo uh, para masuportahan ang programa para sa pagkain ng uh, bundok, biodiversity at uh, pangkabuhayan. lalo na sa paksa ng uh, karapatang tenyors, uh, lupain ng mga mamamayang katutubo si so, na nagsasalita galing sa Instagram. Uh, Mayroon na PowerPoint presentation. Ngunit uh, nais kong uh, dumiritso sa mga sa gabal at uh, problema sa at natin hinaharap sa uh, ating network at kung saan tayo nararapat mag-focus. Um, ang uh, network ay kailangan pumili ng isang particular na focus focal focus point upang ma-maximize ang ang magiging resulta uh, at natin ngayon ang mga slides sa uh, Senior facility. Ito ay ang trabaho ginagawa nila sa Asia, sa Latin America, na may diritsang kaugnayan sa mga katutubo, lalo na sa mga karapatan ng mga matutubo, katutubo. na Itinataguyod ng mga magkaibang mga organisasyon na kung saan uh, may, uh, may mga pera, may mga budget na itinutuon at ginagamit para sa iba't ibang proyektong ito. Ano mga sagabal at hamon ng mga kalupaan ng mga katutubo sa buong mundo? Uh, makikita natin dito ang mga bahagi ng uh, uh, lupain. Kung walang uh, pagkakilala ng mga lupain na ito ay wala tayong magagamit na basihan halimbawa uh, sa pag-uusap biodiversity at carbon map na kung saan kailangang mas dagdagan pa ang uh, conservation efforts At mga katutubo, ang mga lupain ng katutubo kita natin dito at ang mga lugar na kung saan ang mga katutubo ay makikita at ang mga uh, kabuhatan o resources na kung saan ginagamit nila para sa kanilang pangangailangan kita natin dito ang Global uh, Biodiversity Framework uh, katapos ng 2020 na pagtatagpo. At uh, intergovernmental na mga gawain, mga komunita na may kaugnayan sa takubatan, pagkain at karbon. Dahil ang karbon ay isa sa mga mahalagang maraming bagay na Malaki ang implikasyon kung saan ang mga uh, donor natin ay, ay binibigyan ng atensyon. Makikita natin dito na ang mga katutubo ay lahat sama-sama ng kumagawa ng pagmamapa ng mga lupa ang katutubo. kung saan ang mahalagang bahagi ay ang uh, paggagawa ng uh, pagpapasya at uh, pag-uugnay ng mga uh, network. Kung saan nakikita natin ang mga lupaing uh, katutubo ay napakahalaga para sa konserbasyon sa buong uh, buong mundo. Ito makikita natin ang mga kasalukuyan at patuloy na mga ginagawa ng pag-uugnay ng pagkain, uh, ng kapaligiran, biodiversity at ang klima at uh, mga karagdagang network uh, na uh, pinangungunahan ng iba't ibang bansa. At ang uh, kanilang mga uh, lugar at uh, topic na pinagtutuunan nila ng pansin. tano ito na uh, natin dito na ang mga network na ito ay sumasakop sa buong mundo. Eh uh, masyadong malawak. Eh uh, ngunit ito ay bahagi lamang. marak marami pang ibang mga organisasyon at uh, network na may kaugnayan sa bagay na ito. kayat ma uh, Kami ay malaki ang uh, pag-asa, malaki ang ekspektasyon. Salamat uh, din ang mononet. ang uh, sentrong punto sa pahayag ni Ginang Nonay ay ang funding ng uh, pag uh, pag-taguyod, uh, paghahanap at pagtaguyod ng mga pundo na ginagamit ng iba't ibang network at iba't ibang organisasyon sa pagpapatuloy ng kanilang mga inisyatiba. dalot uh, ito ay nakatuon sa mga pamayanan na kung saan namumuhay ang mga mamamayang katutubo. Ngayon ang direktor ng ASEAN uh, Center for Biodiversity uh, na ating susunod na speaker. Ano na ang mga pangyayari ngayon sa level ng mga intergovernmental at kung ano ang mga oportunidad. Direktor na ng ASEAN Center for Biodiversity, Mondrita Lin. na matagal na bahagi uh, ng center. Kung saan kumpanya uh, marami na ang kanyang nagawa, naranasan sa pangunguna ng mga inisyatiba sa larangan ng biodiversity. Pero ngayon ay mapapakinggan natin si director Monditalet at mga uh, mga activities ngayon sa Asia nagpapasalamat ako sa inyong imbit sa inyong imbitasyon para makibahagi dito sa dialogong ito. Hindi kilala natin. Tulad ng nasabi, nabanggit na ng mga naunang uh, magsasalita. Na ang biodiversity ay may kaugnayan sa pagkain biodiversity at sa mga kung kaya at ang mga, isa sa mga programa natin ay nakatuon sa kaalaman na tradisyonal uh, inuugnay sa biodiversity, inuugnay sa sektor ng agrikultura at ang mga kolaborasyon sa mga uh, natin, sa mga partner natin sa rehiyon. na napalawak natin ang uh, network ng ACB sa buong uh, eh uh, Meron na tayong mga ibang mga pagpupulong at mga pagtatalakay uh, patungkol sa biodiversity. saan uh, mga interlink at uh, Uh, inter-sector uh, na kolaborasyon uh, ay ginagawa. At pangungunahan ng Thailand ang uh, sa buong ASEAN ang uh, gawain ng conservation kung saan ang programa nila ay nakukuna na pwedeng pakinabangan ng ibang bansa sa ASEAN. Bansang Thailand juga, meron din dito mga ginagawa nilang proyekto, pinakatakbong proyekto upang maitaguyod Um biodiversity conservation uh, uh, Support suporta sa agriculture uh, sector na na agrikultura um uh, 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 kolaborasyon ng Thailand at ang ibang mga bansa sa ASEAN sa paksang biodiversity at konserbasyon. Uh, ang pansin natin sa tema natin ngayon ay nabigyan din ng pansin ng atensyon mga pagpupulong mula pa noong nakaraang taon. Kung saan uh, nagkaroon ng webinar ang uh, expert group ng uh, Wild Food, Biodiversity and Livelihood o WFDL. Kung saan pinag-usapan din ang mga sagabal at hadlang at mga problema sa uh, sinasagawang uh, mga proyekto at ang uh, sustainable management ng ating biodiversity areas upang uh, mapanigurado ang uh, access sa mga pagkaing na uh, bundok, mga protected areas na kung saan uh, uh, pinanggagalingan Uh, ng mga mahalagang halamanan uh, na mahalaga uh, para sa mga katutubo o kinatawag na commercial important crops. Uh, meron din tayong uh, pananaliksik sa ASEAN na may Kaugnayan din sa agro-biodiversity uh, conservation. Uh, tinitingnan natin ang mga uh, multi na uh, agro-agricultural uh, mga bagay na kung saan ang mga katutubong uh, umodidad sa Malaysia at uh, Malaysia ay kikita ang napakalapit na kaugnayan ng mga katutubo sa kanilang mga pinagkukunan, resources na pinagkukunan ng kanilang mga pangangailangan. Kaya masasabing uh, nagtagumpay sila sa kanilang agri planong agricultural development ito ay napag-alaman natin sa mga study areas. Ito ay ipagpatuloy ng ASEAN Center for Biodiversity Conservation. Kung saan ang mga resulta nitong mga pananaliksik ay Uh, ibabahagi natin sa ibang uh, kasapi ng ASEAN. Isang pagtuunan nating uh, pansin ay mapanigurado na ang mga natural resources na ito ay napapanatili at napoproteksyonan. at iba pang mga proyekto Meron din tayong mandato na may kaugnayan sa mga uh, aksyon na kailangan nating uh, ipagpatuloy na gawit sa ng agrikultura at uh, kabubatan. Dito sa Pilipinas, ang partisipasyon ng mga ka katutubo uh, sa ay kinikilala. Ang kanilang mga karapatan ay kinikilala sa mga lugar na uh, protektahan Uh, na kung saan ang mga mahalagang stakeholder ay binibigyan ng pagkakataon na siyang mamamahala ng mga protected areas na ito. Uh, ang uh, effectiveness ng pamamahala ng mga lupaing uh, traditional na ito. At uh, kung ano man ang particular na aspeto sa bayan ay binibigyan ng kaukulang atensyon. Ang epekto ng pandemya na COVID ay nabigyan din natin ng kaukulang pansin. Nabigyan natin ng kahalagahan ang uh, kaugnayan ng biodiversity, conservation ng biodiversity, at kung paano natin mapapanatili ang ating mga ating biodiversity, And customary tenure, o tenure na uh, ng mga katutubo sa kanilang mga lupain. At uh, yan ang uh, pansin at solusyon ang mga samutsaring uh, hamon at sagabal sa bagay na ito. Kung saan uh, paano na uh, ang mga issue sa biodiversity conservation uh mga resulta sa mga pagtalakayan ng mga expert group na may kaugnayan sa ACB. Uh na itong mga issue na ito ay interlocking at cross-cutting. Patuloy nating uh, ipapalakas, lakasin ang mga kolaborasyon. Na may kaugnayan sa usapin natin. Uh, pakinggan natin kung ano nang nangyayari at ang mga uh, bagong uh, development. Lalo na ang proyekto doon sa Thailand uh, na may kaugnayan sa kaalamang katutubo, uh, papakaing uh, uh, pagkain katutubo at ang mga natural resources na pinagkukunan nila na mga bagay na ito. Pagpatuloy ng ating diyalogo. Uh, dialogo. Ang susunod na magsasalita ay si Dr. Mulya Nurhasan uh, isang uh, sa C4 sa na na naroon sa Indonesia. Eh, siya ay isang uh, espesyalista sa pagkain, uh, lalo na sa dieta. Uh, tuloy na nag-aaral uh, sa kanyang uh, area of specialization na isda, uh, pagkain, nutrition, at kapaligiran. Na sa ngayon, nah, ang nah, masasalita si Dr. Mulya, si Dr. Mulya. Uh, nakikita natin dito ang isang slide na pinamagatang the high-level panel of experts report. Uh, ito ay uh, nagpapasalamat ako sa oportunidad na makapagsalita dito at makabayhagi ng ating uh, kaunting kaalaman at karanasan uh, upang makatulong na may patuloy ang pagtaguyod natin sa pagkain ng bukid, uh, biodiversity at uh, pangkabuhayan na nakabase sa uh, humayanan. Pinapaliwanag ngayon ni uh, Dr. Mulya ang mga uh, aspeto ng na kanyang tatalakayin, uh, kung saan gagamitin niya ang mga halimbawa uh, na galing sa Indonesia. Indonesia, isang mapakalaking bansa sa Southeast Asia ay mayroong uh, unique eh kusan eh mahigit 1,300 eh tribo o ethnic groups ang makikita at uh, nakikinabang sa kanilang mga kapaligiran upang eh uh, uh, ang kanilang pangangailangan lalo na ang pagkain saan ang uh, kalagayan ng biodiversity, sustainable use, ay mahalaga ang, ang kaugnayan sa uh, mga pangangailangan ng mga katutubo hindi lang sa Indonesia kundi sa buong uh, so, uh Sa o sa Indonesia ay ang kultura ng mga Dayak Uh, lalo na ang uh, uh, kaalaman at karanasan nila sa uh, pangungulita ng isda at mga hayop uh, na kung saan uh, naapektuhan sila ng tuloy-tuloy na epekto ng pag-convert ng lupain na uh, ginagawang plantasyon sa Kalimantan ganon din ang nangyayari uh, lumalawak ang konversyon mula sa lupain katutubo na napapalitan na ng mga malawakang plantation at uh, industry at infrastructure ganon din ang nangyayari sa Pua Papua Papua pero meron ding na napapanatili mga sistemang napapanatili natin na napapatuloy na suportahan uh, sa Indonesia kasama na ang uh, marketing ng mga komoditas uh, kasama na rito ang mga pagkain na uh, katutubo. Ba Uh, kain sa araw-araw at uh, upang maipagbili sa palengke para magkaroon ng dagdag na kita ang mga katutubo. So Maraming aspeto ang uh, kinakailangan pagtuunan sa Indonesia. Ano ang kinakailangan natin gawin sa susunod? Eh, pakikita natin ang slide uh, na kung saan makikita natin. the high level panel of experts sa uh, report. Uh, ang report ng mga eksperto na uh, mataas ang antas sa siguridad uh, ng pagkain at nutrition. Uh, ito galing uh, report na galing uh, 2020. Kita natin dito ang uh, isang uh, figure. Tingting six dimensions of food security. Ang uh, mga dimension sa seguridad ng pagkain at ang uh, kung ano ang nangyayari dito sa panahong ngayon. makikita uh, natin dito uh, agency uh, may kinalaman sa lahat ng tao, oh, sa lahat ng oras. Uh, na makikita natin na may access sa physical, social at ekonomi at uh, ang access na ito ay kailangan ng uh, may ugnay sa availability na sapat o shopping at kailangan ito ay uh, ang paggaramit o utilization nito ay, ay masustansya at ligtas na pagkain na kung saan ang pangangailangan na pagkain ng mga katutubo ay natutugunan. Tungo sa buhay na uh, sa buhay na malusog at pangkalahatang kabutihan ng mga kabubu at ang susunod na slide Uh, makikita natin dito sa slide nito, ang ibig sabihin ng agency ay ang kapasidad at kakayanan ng mga individual at grupo na gumawa ng sarili nilang balangkas at uh, kapasihan o decision uh, sa may kaugnayan sa pagkain na kanilang kinakain, uh, pumaraan ng uh, pagpuha at uh, pagproseso at pagdistribute ng pagkain ito sa loob ng kani kanilang sistemang pagkain at ang kakayanan nilang uh, uh, iugnay ang lahat na ito sa isang sistema. Uh, pinapaliwanag ang sumari uh, marina ng uh, pahayag ni Dr. Mulya. Uh, ang uh, kasama sa uh, nila ay bumaba ang antas ng kalusugan ng mga katutubo. At uh, sa pagpasok ng mga uh bagong parametro may kaugnayan din sa pahayag ni ginang Luna pahayag ni Ginang Femi na kung ang Q&A session ay, ay mo muna sa susunod na grupo ng uh, magsasalita. So, ngayon ay uh, inaanyayahan na natin ang susunod na grupo ng panelist. na susunod naman sa salita ay si Esther Padilla na ang uh, niya ay sa larangan ng uh, panggagamot mga farmasya, Selamat sa ya. Gina. Eh ginagawa din ngayon. Eh uh, nangyayari nangyayaring uh, activity sana yon na uh, kasama ang mga katutubong dumagat. Uh kung saan na uh, pinahagi ang kanilang pagkain ng uh, sago at uh, Ang mga naunang mga nagsalita ay kumalakay sa iba't ibang paksa lalo na sa mga hamon sa pagpapatuloy at pagpapanatili ng pagkaing bukid. Uh, hinaharap natin ang mga sagabal at hamon na ito uh, tulad ng nabanggit na ng mga naunang uh, nagsalita. So, gusto kong tuunan ng pansin ang patuloy ang karuntong na uh, sagabal at hamon. Lalo na ang uh, forest uh, displacement, forest uh, at ang uh, pag-conversion ng mga katutubong lupain dahil sa ginawang sa mga uh, proyekto, industriya at uh, infrastruktura na mga prioridad na uh, programa ng gobyerno. Kung saan malaki, mabigat at malaming epekto sa ating mga uh, mamamayang uh, katutubo. Lalo na kung uh, iugnay natin sa kanilang pangangailangan ng pagkain, sa kanilang kultura. Marami na ang patuloy na pamamaraan ng upang uh, malabanan itong mga sagabal at hadlang na ito. Uh, na kailangan natin ipagpatuloy at uh, palawakin pa sa na kasama natin ang uh, iba't ibang uh, organisasyon, hindi lang sa rehiyon kundi sa buong mundo. Uulit niya ang kahalagahan ng uh, pagkaing uh, bukit, ang mga mamayang katutubo, at ang natural resources, lalo na ang mga tagubatan. Uh, kinangailangang pagtuunan ng pansin ang uh, framework na uh, pulisiya o tuntunan alitutunin na nagbibigay kakayanan sa mga katutubo at ng uh, grupong ito upang maharap at malabanan at mabigyan ng solusyon ang mga sagabal at uh, hamon na ito. Ngayon merong aksyon na global na uh, tulad ng uh, sekretaryat ng NPAP, NPAP group na ito upang uh, magbalangkas at magbuo ng national action plan uh, sa bawat bansa uh, para bumuo ng national action plan. Uh, mayroong mekanismo uh, upang uh, masuportahan ito uh, hindi lang sa rehiyon kundi sa global. Uh, halimbawa, mayroong Asian Food Summit uh, o tinatawag na People Summit saan ito ay kasama sa agenda uh, na ang sistema ng pagkain ay gagawing in, uh, mas uh, inklusibo, mas comprehensive, uh, mas uh, ang, ang lahat ng uh, punto na importante ay mabibigyan ng atensyon tulad ng kalusugan, conservation ang lahat tang mga bagay na ito ay ipapasok sa National Action Plan na ito. Ito lahat ito ay nababasi sa resulta ng mga pananaliksik. Kaya't masasabing ang uh, strategy na ito ay nababasi sa agham. Uh, mayroon ding World Forestry Apparatus na, na World Forestry Congress na kung saan tatalakayin din ang paksang ito. Mayroon ding ASEAN na uh, guidelines for responsible agro-industrial and forestry na pwede nating uh, gamitin uh, sa ating uh, pagtataguyon sa mga karapatan ng mga katutubo sa kanilang mga lupain. Salamat din ang Esther sa pakibahagi ng ugnayan uh, uh, ng uh, mga organisasyon ng mga magsasaka. Uh, ang mga uh, network uh, kung saan may uh overlapping na interest at mga programa at uh, sana ay uh, makabuo tayo ng uh, overall action plan. Ang susunod na magsasalita ay si Dr. Edian Sukma Jaya, uh, may malawak na karanasan at sa uh, national development sa forestry, uh, meroding uh, kaugnayan sa mga NGO. Uh, Hinihingi natin na uh, makaroon magkaroon uh, na bahagi uh, na makibahagi si Dian ng kanyang kaalaman. Uh, tungkol sa paksang ito uh, sa network na, uh, kaalamang uh, katutubo at ang uh, pagpapaunlad ng uh, pagtaing uh, bukid at kung ano ang nakikita natin sa hinaharap. Uh, maraming salamat, Ginang uh, Tine. Uh, ang uh, gagawin ko sa hapong ito, sa bahagi ng dialogong ito, ay may kaugnayan sa pagkaing uh, bukid sa ASEAN. Kahapon ay napagtuunan ko ng pansin ang mga presentasyon sa uh, nagdaang uh, sesyon. Uh, na hindi lang uh, sa definition ng uh, uh, wild food uh, pag uh, usapan din ang boundary ng sinasabi nating wild food uh, hindi lang sa level ng uh, bansa kundi sa rehiyon uh, lalo na sa mga produkto na galing ng gubat ngunit hindi kahoy. Uh, karamihan ng wild food ay NTFP. Ito ay panimulang puntong panimula galing sa mga naonang presentasyon. nakita natin na may mga hadlang sa gabal uh, hamon unit kasama rin ang mga oportunidad na uh, kinakailangan din nating uh, bigyan na atensyon uh, sa loob ng grupo natin ng uh, ekonomi uh, uh apagbuti natin ang interconnectivity sa buong ASEAN. Na iugnay natin sa programa ng cross-sectoral and cross-cultural coordination sa edukasyon ng mga katutubo sa Sa programa ng CIAN, uh, sinasabi niya yung mga iba't ibang -iba -iba uh, organisasyon at uh, inisyatiba na may kaugnayan sa paksa natin. Isa pang framework of uh, pag-iisa uh, pag o pag-iintegrate. na kung saan uh, ang lahat ng mga bubata uh, natin ay napapamahalaan sa paraang sustainability. Uh, na nagko-contribute sa sustainable development. Uh, framework sa ASEAN Food Security. Na kung saan, uh, kinakailangan mabigyan ng kasiguraduhan ang uh, availability at access ng mga pagkain katutubo sa ASEAN. Lalo na sa mga pangunahing uh, commodity na ika sa uh, maes at iba pang mga iba pang mga produkto. Uh, ano ang mga polisiya o uh, alikuntunin na uh, applicable ngayon? Uh, sa loob ng payong ng uh, ASEAN, uh, ito binabanggit niya ang mga uh, NPFT tulad ng uh, uh, ang mga pagkain na galing sa tagubatan, ang uh, mga guidelines o tuntunin uh kasama ang responsableng uh, pag uh, uh, pag harvest o pagkuha ng uh, mga guidelines sa agroforestry uh, at marketing uh, strategies uh, ito ay may mga pintana na kung saan tatalakayin uh, ang iba't ibang uh, aspeto nito katulad ng uh, diet, dieta o pagkain uh, ng mga komoditas na pangunahing komoditas uh, at ang uh, taunlad ng uh, produktong uh, gubat uh upang uh, uh mapunuan ang mga pangangailangan uh, sa merkado at uh, ang mga potential areas kung saan uh, kinakailangan palakasin at palawakin ang dialogo at pagpapapalitan ng kaalaman at karanasan sa utilisasyon ng pagkain katutubo, uh, biodiversity, at uh, uh, livelihood. Ang uh, elemento na pinag-uusapan ay sustainability, accessibility, availability ng pagkain katutubo. Hindi lang sa pangangailangan pagkain, kung hindi sa mga uh, uh, sobalit kinakailangan mag ingat tayo dahil ang komersyalisasyon ang paggawa ng commercial na industry ay uh, malaki ang uh, posibilidad na magkaroon ng negatibong epekto. Lahat ng mga kadlam, katamo na ito ay kailangang ipagpatuloy natin ang uh, pag uh, tatalakay at pagbalangkas ng mga istratehiya upang uh, mahanapan natin ang solusyon. Uh, lalo na sa likod o kasabay ang pandemya at ang uh, epekto nito sa uh pagkain katutubo biodiversity kanilang ilan uh, uh kaugalian na nagpapabigat ng problema natin. Ngunit eh uh, meron ding uh, makikita natin na uh, mabuting epekto ang uh, epidemya na ito uh, sa pagitan ng uh, katutubo at ng uh, kabubatan. Uh, sa hinaharap na hari nating uh, na patuloy na tatalakay ang mga alituntunin nito. ngayon, ang susunod na magsasalita At pagkatapos ng kanyang panalita ay makakaroon tayo ng Q&A. sa susunod ay si Mr. Uh, Abdul Karim na uh, konektado sa IFAN na uh, kinalaman sa programa sa mahigit uh, sa mga iba't ibang bansa sa Asia, sa Afrika, at siya ay isang, uh, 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 isang espesyalista sa agrikultura at siya ay isang espesyalista sa processing ng pagkain Uh, ang nagsasalita ngayon ay galing sa Roma. Siya ay nagsasalita galing sa Roma. At nagpapasalamat sa oportunidad na ito na makibahagi ng kanyang uh, karanasan at kaalaman. Uh, siya ay galing sa isang institusyon ay uh, IFAD. Uh, Uh, maraming uh, ginagawang proyekto sa ibat-ibang uh, bansa. Uh, may kaugnayan sa uh, pagpapaunlad ng mga uh, komunidad na uh, rural, mga mamamayang katutubo uh, na kung saan ay inuugnay ang lahat ng mga inisiyatib ng uh, pamahalaan ng mga organisasyon na uh, non-government uh, at iba pa mga mga organisasyon upang makapagtuon ng pansin sa ating mga katutubo. Para sa akin ang isang mahalagang bagay na nabanggit sa nakaraang sila uh, na uh, nabanggit na na kailangan dalhin sa mainstream ang mga bagay na may kaugnayan dito Ngunit nakikita kong meron ding aspeto na may kahirapan sa pag-collecta, pag process ng kaalaman o informasyon o data sa mga katutubo, katutubo uh, lupain nila, biodiversity at uh, pangkabuhayan. So ang isang uh, bagay na ito ay kailangan payamanin na ang data collection at uh, pagkaroon ng uh, pinagkaisang uh, database. Ah, uh, din ang mga kailangan pagtuunin din natin ng uh, pansin kung ano talaga ang kaugnayan ng mga pagkat uh, conversion ng mga lupain sa pangangailangan uh, sa interes ng mga katutubo at uh, maliwanagan ang connection na ito sa aming mga proyekto ay ay uh, inuugnay natin ang mga network uh, upang pag ang at ang gawain na kapag ng pansin na masigasig ang ang bagay na ito. Kung gaano kabilis ang mga nasabing intervention uh, upang makamta natin ang uh, talimbawa ang SDG o System Sustainable Development Goals uh, kung saan na uh, ang aming organisasyon ay malaki ang papel ang ginagampanan. So, para mapabilis ang takbo ng mga inisatibang ito. At ang mga organisasyon na Uh, nagdadala ng uh, boses na ito ng mga katutubo sa gagawing uh, food summit sa iba't ibang dialog sa iba't ibang antas. Dahil uh, ang mga pagkain katutubo ito ay magkakunayan sa uh, samang mga uh, paksa sa buong rehiyon sa buong uh, mundo ay tatalakayin uh, sa pagdating uh, ng Asian Food Summit po ay perspective na pinahayag ni Ginoong Abdel Karim. May mga katanungan dito. Ang susunod na session natin ay diskusyon uh, na pinagsama ang uh, pangalawa, uh, kalawang grupo at ang grupong ito, uh, na bigyan natin ng pagkakataon ang mga uh, participants upang uh, matalakay at magtanong Ang Biodiversity uh, ng Pagkain ay may kaugnayan sa uh, availability ng uh, lupa. Uh, kung saan uh, ang pamalaan ay uh, mayroon ding interest sa mayroon bang... Halimbawa ng mabubuting pamaraan upang makamit ang tinatawag na win-win na sitwasyon sa mag, mga magkaibang interes na ito. Anayahan natin kung sino man sa mga eksperto, sa mga nagsalita, o kahit sa labas ng hukong, magpahayag ng kanila. ay tinutuon kay uh, Ibu Mulya. Mga, mga mayanad ba, communities ba na Uh, nagtagumpay na magbigay ng solution itong mga hamon at sagabal na <laughs> uh, sa totoo paghahanda para sa consistent summit. Uh, kita uh, tayo ngayon ay nangongolekta ng tinatawag na best practices. Uh, it, Kung uh, kung merong mga Uh, malalakas at mabubuting uh, pamahalaang lokal ay meron silang uh, mabuting political will uh, ay bigyan natin sila ng uh, suporta <laughs> pero uh, kulang ang uh, karanasan ko sa mga Uh, action, uh, gawain na galing sa film. Ginoong ang gubat nay Sa panahon ng lockdown sa epidemya, sa hilagang Luzon, uh, at mga katutubo ay pinom binalik nila ang mga matagal na tradisyon uh, kung saan ang uh, harvest ng papagka uh, sa susunod na taon at ang uh, supply sa taon na ito ay para sa harvest ng nakaraang taon. Uh, kung saan, walang walang taong katutubo na nakaranas ng gutom kaya tuloy-tuloy ang supply ng pagkain katutubo uh, maraming gawain uh, na uh, katutubo na tuloy o dagdag na ginawa sa pagharap at pag uh, laban sa pandemik na ito. Ako'y sigurado na sa ibang bansa tulad ng Indonesia at Malaysia, meron din silang sariling mga estrategiya uh, uh, upang uh, mabigyan ng solusyon ang mga epekto ng pandemik na ito. Ngayon si Dr. Lian ay meron din contribution. Uh, kung pag-uusapan ang uh, best practice. Uh, sa ngayon ay, ay uh, inuugnay natin ang mga konfliktong ito sa lupain sa mas malaking konteksto sa buong ASEAN. Uh, uh, di dito mayroon ng mga retuntunin. Ang platform na ito ng uh, agroforestry ang uh, sistema ito ay binabalansin natin ang uh, pangangailangan ng mga katutubo at ang uh, lupain na na ilalaan natin para sa kanilang pangangailangan. So, binabalansin natin uh, pangangailangan na pagkain at uh, availability ng mga lupain na ito. Uh, so, ang regional uh, dialogong pangrehiyon na ito ay Uh, isang paraan na tinataguyod natin ang ang uh, inaasahan nating uh, pagbabalanse na ito ng konflikto ito. Uh, uh Uh, naalaala ko sa isang study namin, sa, ito ay isang uh, pananaliksik, isang halimbawa ng uh, merong kompetisyon ng uh, paggamit uh, ng uh, lupain, so land use conflict, uh, na kung saan uh, ang mga mamamayan ay uh, nagkaroon ng oportunidad ng mas uh, ito ay may kinalaman sa isang uh, proyekto sa Indonesia. Uh, ang proyektong ito ay uh, hinihingi na uh, moderator. Uh, Uh, Nantay natin ang participation, pagkikibahagi ng isa pang uh, eksperto. Uh, uh, Interesado ako sa study na may tawag na yan sa Ipikto. Sinasabi ni Paul na uh, ang uh, proyekto na malawak ang uh, plantation ng uh, palm oil. kung saan na uh, bigyan ng atensyon ang lahat ng mga uh, stakeholder. So, makikita natin ang iba't ibang interest at iba-ibang papel uh, na involved dito sa konflikto na ito. Lalo na sa Indonesia at Malaysia, na may grupo na uh, nakikilabat, nakikibaka uh, kontra sa malawakang konversiyon ng lupa uh, gawing uh, industriya. Hindi lang uh, hindi lang sa Asia, meron din sa APK at saka sa South America. Uh, kung kailangan ang uh, capacity building ay bigyan ng dagdag na attention at uh, mapagpayaman uh, pa ang samahan ng mga stakeholder uh, upang i-lobby at uh, ang mga pamahalaan na pagtuunan ng kaukulang pansin nilang uh, interest interes. sa katanungan. para kay uh, Mr. Isma, kanyang pananaw. Single sa scale at uh, speed. Uh, Mayroon lumalabas na konsensya sa Ingles sa uh, halaga ng uh, pagkain at ng uh, alaman uh, ng uh, katutubo at ang mga resources uh, sa papakinabangan ng mga mamamayang katutubo. na maituturing na proseso na napaka-irap. Kung kaya't ang uh, mga programa sa scale at, uh, at ang mga intervention at recommendation na ipinahayag ng ating mga uh, eksperto mga nagsalita uh, sa dialogong ito. Uh, kung ano ang iyong pananam kung paano natin i-reconcile. Uh, ang pangangailangan ng speed, uh, ang bilis at ang iskala ng mga intervention. Hindi kong sabihin ng uh, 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 ano hanggang saan ang, ang problema uh, saan kalawak uh, gaano ang uh, ang ang area uh, kaya hindi mabuti kung isang aspeto lang ng livelihood ang napagtutuunan ng pansin In hindi walang uh, walang kwenta ang uh, pagkilala ng mga pagkaing ito kung wala talaga silang access uh, merong available kung walang availability ang lupain ano eh uh, kung gaano ang antas o scale ng mga usaping ito uh, na inuugnay natin sa pagpapanatili at pag-conserve ng uh, ating natural resources. Ang pangalawang punto, uh, ang mga resources ay nangangailangan ng napakalaking pondo, napakalaking investment. Kung kaya't uh, Uh, kailangan natin ang isang vision uh, upang uh, ma-minimize natin ang production cost uh, ngang kailangan ng maramihan at malawakang intervention at uh, ibayo natin ang attention. Uh, dalhin natin sa pag-harmonize ng mga pangunahing uh, issue sa pagpapaunlad ng uh, pagkaroon ng uh, matibay at uh, malawakang intervention kung tayo magipangtolongan sa pag sa mga katutubo uh, nararapat din nga uh, bigyan natin ng atensyon ang akses sa mga lupain kailangan natin uh, ng uh, follow up Uh, dahil wala rin kakayanan ang mga katutubo sa mga bagay na ito. Kaya kailangan ng intervention, kailangan ng ating tulong, kailangan ng ating suporta. Sana ang uh, pagtalakay at ang dialogo na ito sa paraan na mapagtuunan natin ng pansin at mabigyan ang solusyon ang mga hatlang at sagabal hamon sa uh, paunlad ng pagkaing uh, katutupo uh, na nakabalansi sa lupain o resources na pinagkukunan nila ng mga ito. Ay, isa pang katanungan. Ay nabigyan na ng nang kasagutan. Uh, meron pang tatlong uh, katanungan. so masasagot natin ang mga uh, katanungan na uh, sa darating na panahon o di kaya di nating uh, uh, makita ang mga kasagutan ito sa loob ng website ng uh, mga organizer na ito, um, ito ay, uh, ay pangungusap na uh, para pagtapos at pagsasara ng dialogong ito. Sa presentasyon ni Director Lim, Nakita natin ang mga uh developments sa ASEAN uh, sa paksang uh, biodiversity uh, at uh, wild foods o pagkain katutubo at uh, mga pananaliksik uh, at ang uh, kaugnayan ng uh, wild foods uh, security ng 10 uh, ng lupain ng mga katutubo. At uh, sa usaping mainstreaming at scaling ng mga guidelines at mga pulisiya, uh, dalawang bagay pa na nais kong uh, bigyan ng pansin. Maraming mga proseses na nangyayari sa level ng ASEAN. Uh, ngunit hindi ko narinig na may isang bagay na may kaugnayan sa kalusugan. Palagay ko ay isang napakahalagang bagay ito. Sa ating cross-sectoral discussion, paano natin uh, mabigyan ng uh, kahalagahan ang papel ng, uh, ng, ng katutubong pagkain sa uh, sa nagiging na isang uh, uh, pulisya at ang pangalawa ay pa paano natin uh, babalangkasin Uh, sa ting, sa level ng bansa o rehiyon merong mga beneficial uh, mga activita, activities pero may flexibilities din uh, tulad ng isang planong uh, pang-emergency uh, na nakatuon sa produkto. Uh, paano natin maitago uh, itago yun ang mga policy na uh, mabigyan ng kaukulang fleksibilitas maraming uh, pagbabago at uh, kaunlaran uh, sa agrikultura sa forestry na kung saan makikita natin ang maraming konflikto uh, hindi katugma sa mga uh, alituntunin o polisya sa ngayon Maraming salamat sa panel. Uh, Ma punto na nais kong ipahayag at bigyang ah uh, uh, sana ay mabigyan pansin upang naging bahagi ng na mga susunod pang mga takayan o dayalogo uh, makikita natin uh, ang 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 sin negative at positive na epekto na nga sa tinawag mas matimbang ang epektong positive na nakukuha natin tulad sa dialogong ito at pagpapapalit ng mga saluubin at ang mga karanasan na naipapamahagi ng iba't ibang grupo na kung saan ay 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 paglalaban ang soberanya ng pagkain at uh, kung saan ay napagtuunan ng pansin ang kinakailangan upang maprotektahan at mapanatili ang mga natural resources na ito at uh, Maraming bagay katulad ng mga opportunity, opportunity na uh, nabanggit ng mga eksperto na kasama natin sa dialogo nito na magbibigay, magbibigay sa atin ng pagkakataon upang uh, mapag uh, mat, matalakay uh, uh, muli sa mga susunod pang pagtatagpo. Sa mga mungkahi at rekomendasyon na binigay ng ating mga speaker na kailangan uh, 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 i-base natin sa resulta ng agham, pananaliksik. Kaya't ang ating estatig ay kailangan sayang priest, uh, ngunit kailangan rin natin nga uh, lahat ngayon na uh, uh, may mga danger points din. uh, wag nating kalimutan uh, sa mga susunod pa nating mga uh, aksyon upang masigurado natin na lahat ng ating uh, gagawin ay ligtas at matagumpay. Pagbalansi, pagbalik sa uh, mana unang basic eh apa nang tradisional harmoni sa kapaligiran Marami tayong natutunan sa mga uh, pag-uusap at presentasyon na natunghaya natin sa araw na ito. At, uh, gagamitin natin ang mga ito para sa mga susunod na uh, aksyon. Uh, sa ngayon, uh, uh, itatanghal natin ang isang mensahe uh, may uh, fling uh, video. Uh, nagpapahayag ng, uh, nagpapakita ng boses ng isang katutubo sa Pilipinas. Uh, ito ay galing kay Kulin, isa sa mga uh, youth leaders sa katutubo. Uh, si Kulin ay kasapi. ay uh, kasama sa mga katutubo sa Balit Bukisabutinon sa Mindanao na maagang nag-asawa. Uh, ngunit uh, uh, may karanasan na ngayon uh, na malawak at uh, alamang uh, kung saan ay siya ang uh, nangunguna sa mga uh, movement na nagtataguyod ng uh, interes ng uh, katutubo sa bukidnon Importante, mahalaga ang tradisyonal na pagkain na galing sa gubat para sa akin na isang katutubo, higaonon, kahit kung uh, nakakaranas ng gutom ay madaling uh, makakuha nito. At dito nakabase ang aming kabuhayan at ang mga tradisyonal na pagkain na galing sa kagubatan ay Uh, katulad ng ratan, mga ubod ng uh, mga pananim at mga hayop katulad uh, ng pusa, uh, uh, kalanggaman. At marami tayong narinasang mga importanteng bagay. Uh, halimbawa, kontrolado ang uh, aming uh, oportunidad na makakuha ng mga pagkain ito dahil sa mga uh, alituntunin ng uh, pamahalaan. At ang ating mga kabataan ngayon ay hindi na marunong, wala nang kaalaman sa ating mga tradisyonal na pagkain at uh, ikinaihiya pa ng uh, iba sa kanila ang ating pagkain na uh, katutubo. Uh, nais kong maturuan ang ating mga kabataan ng uh, kahalagahan ng uh, ating pagkain at ng ating pagkubatan Upang hindi uh, mawala, uh, sana mayroong uh, uh, pagpupulong uh, ng ating mga uh, komunitas pa para uh, maitaguyod natin uh, at uh, sinuportahan ng ibang mga stakeholder ay uh, bigyan natin na ng solusyon ang mga problema nito. Kaya sa ngayon ay uh, nasa bahagi na tayo ng uh, pagtatapos at pagsasara ng uh, dialogue na ito. At uh, nais din nating ipaalam ang mga susunod pa na na mga sesyon. Uh, makikita natin sa slide na ito ay ang para uh, bukas. Alabing dalawa ng Marso. Uh, sa parehong uh, oras sa hapon uh, na magkikita natin dito ang uh, huling uh, paksa na tatalakayin. ang uh, Slow and uh, sustainable, the future of food. Ano ang kinabukasan ng pagkain? Pagkain... Uh, mabagal uh, at, at sustainably. sustainable. Uh, ang ibig nating sabihin sa slow food na ito ay ikumpara lang natin sa fast food na kung saan na yon ay popular na popular at kung, kung kaya't ang isang alternatibo ay slow food at ito ay tatalakay natin uh, bukas Uh, mayroon pang darating na forum sa darating na buwan ng Hunyo sa taong ito community based uh, NPF enterprises uh, forum uh, ang platform ay ang forum na ito ay dadaluhan ng uh, iba't ibang sektor Sa so ngayon ay inaanyayahan natin ang lahat ng uh, sumali sa dialogo ito para sa picture taking. Tutuloy pa natin ito. Smiling, please. <laughs> one, <laughs> two, three. Let me take a couple more. Just a second. All right. One, two, three. <laughs> one, two. Smile. And last one. One, two, three. All right. <laughs> all right. Thank you. All. Thank you so um, much. See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow, everyone. Have a good day. Thank to see you. Hi, Hi, okay. um, Hi, Hi Thank you. And, uh, and <laughs> Hi, Miss Joy. <laughs> I just mentioned what. You don't know It does Hello, oh, Miss Thank you. Thank oh, you for yeah. staying. Please. Hi, Nat. Timothy um. Carlo Salamat mm. um. salamat salama,